Mapula na. Alas 5 na. Tatlong planggana. Mataram sa pagkakalina. Tawa na ito. Oh, Will! Will! Ayan, magdamag na naman to. Murkon, embutido. Kasal, bukas yung kasal. 700 plus kilos na ano. Baboy, ayun o. Lechon. Ayan, balat. Totostahin o. Balat. Kamu? Oh. Nagluluto kami ng ano, paksiw. Lipatan na yan. Lipat. Magsisimula na yung magluto. Lipat yung ano. Kawali. Dito magluto na yung kawali. Itong kawali. Bantay. Tignan nyo. Kinamay na insan. Dahil isa na. Maula nyo ito ninyo! Hindi lang mo! Maula nyo ito ulan na! Minudo.
din. Bukong siya nakalayo videoan mo pati magkitang nanluluto. Para ko. Amuay! Oo, yan. Oh. Marami pala dati. Pwede alon. Naon pa sa pitsi. Sadi. Chill. At sa to, sumunod na trabaho ni magpakapyun. Mo sa di siya na. Dimplan mo sa pitsi niya, darawon mo sa di. Mga di nagtrabaho pala, walang Dimplan mo sa pitsi. Ha? Apa sa dimplan? Ya, berkar rin. Ah, maluto na. Higado. Anong minudo? Higado doon sa bila. Laging gisingan ni kamu. Ata, pagkabot ako sa ibang bansa. Kaldiri, tag ko na. Tara, sibuyas, maruli. Pangalawang salang, lechon kawali. Higado. Dapat ranasan na ito na napagpuan na ito na muna may ibon. Sir, kumanta na yan sa upat na kanta. Pinabilo na ko singer. Tanan. Ano kaya? Magbili-iwan so. Kupon. Sabihan ka na, ay, nakalubos sa tulidan. Hindi kaya, bulong-bulong man ng gaday. Yat. Iba sa duit. Hindi ko nagkakalak na, kamuto na sa kanila. Ngay, hindi na, mapapakamot ko. Napapasok ko.
pasal na lang ito. Tumupok ka ito na ako sa pagpupulit. Ay, hindi ko na nga. Sabi naman, Will, di ba ito sa sinta? Hindi na nakurang pas na ito. Nasi itong dito. Kaya sa na yung pati kong tinus. Ito na yung ulat. Kaya ko. Magal naman pag manipila na. Bulan. Pagkalat na pang-beri. Hindi pa man ang kakari. Ang lina pagbiri. Tulumok na. Patatas. Sari po na. Libre yung bro. Tagal mo ito, nakatikot. Dati nga. Ay, hata. Ano pala dati? Ayaw, hindi naman nandyan. Dati nga na. Ano namin ka? Nice. Urok? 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 Sarita ka nih. Ayo. Antar mo, padung mo. Magic. Ngaman. Ini nag-ibo pa ko sa buwan. Saguan. Kina mo kaya pinaparan mo sa pinataduga. Hindi. Doon kaya lumulumok ito. Lumlumok pati di bitchin talaga. Pag tayo ngaluan, at isaraan, pwede pagsandok. Masarik man ka natubot. Eh, tayo may makakakuha ng lubo. Baka na ito siya ng kulubo. Ay, dito makakuha ka. Ano sana, kurkatikot na sana, ano? Ito, tabo. Ano, kurkatikot na sana, ano? Kurkatikot, ano, mas maring pa yung Adi ayo ko sa electric pan. tabo. Kana sa databu si tugisan di. Tawa na dito sa tabo mo. Oh, Bayton, tagsa tabo. mas magayon pa yan. Ay, bayan. Bon, Tiraro magtukala na pintura. bago pa yung tukal kung talaga mainit at lana. Pagaloon na sana ito, kargadong lumunsito ito. Pagkado na urit.
Ini oh. Mga planggana. Ada sana sagot. Sir. Kalau Nakuluan ka rin. pariyo. Usa day sa. Diyan, duga rin ng duwag. Kuda kulok. Tadi sudah kulo. Kulok Nasaan na daw? Pagkanasan pa. Nusad pa kuno. Alas ha? Oh. Kamu nakadiwad jo kani hermano mo. Arigal. Papa, Ay mainit. di manan. Pero na yung diretso. Bukupayan mo lang init ka bagong Ayaw mo ng suklong. Tinira mo siya ba? Kaya matan mo siya. Oh, talaga ano po nga? Sa tundra. Radyo eh. Aldan. Yeah. Kanina ko talaga Dali na tatabi po ko pang mainit dito. Malas nga. Sari tadi di Dagos. Pero siguro ero. Oh, ito na. Dali na muna lang. Ito mo, mga ano. Ito, tapangan na Eileen. Ito. Dali na muna. Marapot ito. Marap may sana mo ka na. Marapot mo ulit ito. Si pinatungan na dyan na planggana sa bagong karni. Sinalok mo. Dama ng butang. Ano, marap may bigla. Sabay, magtarpo ka na. Eh, kung iri. Ako na iri. Ako na iri. Kung iri. Ay, kuha yan. Rotan. Yang kuno kay Aileen. Iton, kay puwang iton, bantayan ninyo to. Magsalisi ka mo sayam. Sana mo sa ulaan doy. Pero kinipatong na ninyo yan sa ito pinaggalinan, lamisa. Sigurado pa. Saka na siya na ipanlog. Ay, ito mga ayam, Kulang pa kita naman ka. kulang baga kayo. Kulang pa kita naman ka. Ay, inunom mo yan, pan. Darwasan na mong kaya bagayan. Udar, kulang. Linupos pa. Pinipos nga, ito mantika. Kargadong ka. Tapos ikaw po. Pagkaos na saan? Oh, ay sus, dangan na yung nagsubra. Tama na di bag ko. Masarap tayo. Baka na yan ninyo. Mas mataba ka ng yung panako. Kamu siya ng darwas ito. Lagi mantika rin. Ay, bang sa bukit. Isa po sa buta ka ito. Ini si Jason. Ay, di man, tapos nang mag-vlog, kanon-kanon dama. Ayaw mo. Oo, nagkikimat-kimat. Dari na. Margarin. Darwang kutsarita. Ada pelanggan sana mah tuh. Kamu. Kaya raw nag-iisip-isip ako kung bawang nga anak ko yan tulog po tayo. Minudun. Nagulat na sa pelanggan ng minudun. Ha? Asa bukan, ay butang sa mata sa labo. Di ulam siya na. Subsuban mo na lang. Alsala. Total buwan pa to. Kasi sublik ka taman ko mat. Puro ko din. Ha? Unag to. Oo. Diba ni Dawin? Kamang darwa ni. Adi kaya ako pramuson, makatok lang. Oh, ba't yun niyo? Wala mo, di ko sulit. Ay, hindi pati ko naulan ko binakalan. Kung ba nga, may kabayad. Iyon siya na yan, turog na mong kaya. Pero ano? Ayun. Kang. Granada. Matigan mo, ano? Ano sa tabulin nyo? Tabo, ano? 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 Eh. Ito mo na ba? Wala ito ba? Masap na. Di mo pagbot. Para tamang pagkunin. Pwede na nga ninyo sa vlog ko. Yan, ninamitan. Ay, so, binutak. So, binutak. Mga pinapasawak ko. Kalau ka, pati natin ito. Puro ato.
Isa ko. Iba wala ang parawan. Will! Pakiyaw kasi naman dano tayo. Minuto pa nga no? Gusto kong dana sa bago. Di man. Kasi mo kayo na-push. So go like that to. So taba, matutulungan to. Kawali. Pampabata. Mata. Magkakulog ka nila no na kaon niya ako sa karne. Tinaban niya. Ano sabi to? Tama na yan. Sabi to. Gatbang gano'n? Oh. Pagto mo lang. Sabi to. Amuay. Oo. Nandurukot ay. Mataram sa tutulin na. Tawa na ito. Oh, Will! Will! Sabi mo. Wala, di sulit. Parayo. Sabi tinubos yung ribos na. Lain ko gusto sa dalawa. Missing ano James? Seryoso po eh. Halit siya no. At parang kiloon raw, 70 raw. 60 kilos no. Yung driver oh. May siya na. Dahil siya. Driver, pambukit siya na. Sariling litson, sariling gawa. Ito mga session pero dito magusto sa Kung pala gani siya, pero sa naman sana. Ha? Sa naman puso. Puso, pwede. Para maiba. Yan ko kanyo. Oo. Puso ng saging ipapakagat niyan. Parang kanyon. Pupunasan. Tumalag pa palit yun. Per kilo pati yan. 3 mil no. 3 mil. Kasal ganyan ni Kuwan ni Tupi. Ha? Pagkasal ba ganyan Depende sa kilo eh. Sa maluwang. Nagpalit yun na ito, tapos ilong pa. Silit-silit ito. Sa lechon kaya, tulong oras, luluto na rin.
Ilo, paso. Sobrang makasagatong nila. Oo. Madali na lang. Ang dalian. Sabi mo sa dito ng ilo. Moy. Igado. Matatalya sih. Ano, pelanggan? Opat. Igado. Sabi ni mga Vicente, Vicente, oh, malito ako sa Blue Building. Apat na pelanggan. Pinoto kaya, ibanan mo sa puti. Manila ngayon, oh, dito mo ibanan sa puti. Ito ang kami nagkukumanin. Hindi ka na po pila ibanan sa Dinoon, di ka po. Parang pa kaya, di ka tayo. Victor Kawali, ito pa namin dito. Pagdamang kaya, pulis. Masakot na. Sa inuman nga ni pagdama ko. Talaga. Pero at pagdalag ko kulit, no? Seryoso. Katangan ni, turok-turok na, tapon pa ako makulit. Pero panganap sa pinsan. Sige, susilong so. Di ba ngayon pinsan sa ating rigas? Hindi na kayong marig yan, Pig. Sakto nga. Dulag-dulag mo na, Will, tayo. Sakto nga yung bukid, sunyas ako sa adik ko. Yung rigas, pi. Eh, mo maningan ako yung siya mga balik ka rigas, pi sa akin. Ha? Pata. Ay, kasi nagbigay sa ito, branding niya. Ito pinampo. Sabi, eksento. Ipon sa iyo. Sabi ka, nagpainom sa di Cristo eh. Nabago mga nakasusaran. Igado. Sangkawa. Apat na talyasi. Anong pelanggannya? Balik
Ha? Hindi pa nakalulungan. Sabi na naman ko, mama, di maulo. Kukulit ka ng kukulit. Ano siya ito? Labis siya? Oh, suka-sukaan ta. Oh, ito ba? Patasuka-suka ha? Ano pa ito na? Ito naman naman po. Para isang ito, nasa pa lang yung bomo ka, ito ang ginawa. Namitan mo malali. Ang maluwas na. Sa paya. Nakandi. Ay, so, ito nga. Pagpusta ko sa lupot. Kaya nung pag pinupulong, arid ka na lupot. Tapi bayo, kukulit lagi present ko. Mati ko mo ito. Dia. Naka tiga ko ayan.
Durta kulo dito. Sun. Ha? Durta kulo adi dito no. Palitan ta. Pang-upatan din lang. Parang mo sila siya. Ada durta kulo adi kayo. Amo, ara ruman. Pang-upat na no. Pang-upat dito. Dito mo ha. Gil, Pang-apat na talyas eh. kain na. Tahu na mga nagdarawan ka. Oh, yeah. Tiket sa mata. Istig, kita na kada magbutangan. Pwede man di. Ay boy. So, May lus, may nabol yan. mo di kasi sa bayan gusto no. Pato ni Yung nagbabag tutura di bag tadi kamu. Muras gad din natin kamu tadi. Lapit ka kan. Hindi, manalas katan. Ha? Ah, bisa. May tutungan. Rupot na. Tubig mo na. Tubig mo na. Tubig. Oh, tabigan. O kasi pa yan, din na. Bisa antara daman tutong. Sige na. Tutong ko. Mantikin na. Mantikin na. Alderita na. Kayo. Magpamantik ka di gamot. Balik. Ay. Gini berbalik. Alderita tuh. tangon ito. Wait, tangon na sa datin. Budi. Ikut saja. Wala naman ang. Buli ka na si Joey. Kayong dalawang magkayo. Puro na kaya sana kaya Joey. Puro baganib po. Ayaw, pala si Joey. Kapayo to. Kaya pa. Ano, daraw naman sa bisnik. Taboy na kumantika. Kaya ito. Sa bulong tanggal. Kadiaw, si binutang si pinatong ko. Sakto ko na lagi. Sakto niya, Liban, tujuan. Sabi niyo. Tadi ya. Parang bistik. Kabalyo wala. Oh. O ta, tama ko. Wala ko sa kayo. Sige. Jadi gigibuan. Ito mo ay yung sa laro mo kasalak ay din tandod ka kay kita pino. Yumili. Tunay nga, wala pa. Mana? Terang tua yan. Alias Gala. Solo. Lagi mo panison. Sura. Nakita nga sa magic.
Butasan mo na sa biscuit mo. Bawang, margarin pa. Kamu butasan mo sa margarin. Kulang margarin? Oo. Balik pa, margarin mo yun. Kulang alis. Mga dalawa pang. Oo. Sara. Dapat kukuha sa mantika. Tapos. Tres. Buat itu. Makulit-kulit pa ako. Dapat. Tuloy na naman. Parang mukha. Kung lubos ka, natin yung magkakit taba. Katanin yung magkakit taba. Ay, di ka, magkakit taba. Wala mo ka naman ka, silawan mo tao. Gupusang ko, binaklas mo na. Di ba kaya? Iba ng kita, di pulo ba? Wala ko yung magharap ko. Nauyam na ka mong karbak na. Ginitong pulo sa lumaga. Ikaw nga lang. Hindi rita, di ka matibilak ba? Ito mo nga na yung mga basun. Baliw ka mo ni Jum. Baliw ka mo dito na. Sara. Bistik na naman. Bistik na naman. Wala ba na bistik? Ano mo na ba? Okay, lulas. Hindi ko na ako. Ayaw, nasabi ko. Hindi ko na po ano. Hindi na. Kaya ito mo. Papusin mo na na. Kaya naman katalis ka mo. Kaya naman paraw. Paraw ito naman na ito. Ano katinig-tintin? Wala talaga kami, tintin ako na kami. Kaya naman katinig gamo, kakakala siguro kami. Kaya magluto pati ko naman, kamukuraot mo. Amo. Kaya easy. Pansadiri natin. Pansadiri nga eh. Pumili ikaw, sol. Pagulpulo ka. Hindi nga ito mapansin. Kada semana doon sabi ko, bayaw ko siya. Papayaw pa. Hindi ba nga niya, kasulpulo mo. Ito so, igatong. Tingnan ko. Saan mo nasarayan? Ang kalderita. Tatlong planggana. Yung igado, 4. Tayo, pangawa na di. Tingnan mo kung gano'n di. Parang naman ito. Parang naman ito. Ang gagawin. Nagurot? Pangatlo. Puno. Ayan, alas 3 na ng madaling araw. Ano na to? Pork stick. Kabila naman. Doon yung kalderita. Lasbol. Yung kawali tuloy pa rin. Luto. Run out na. Moy. Ayan, pumupula na.
Umupula na yung ano, lechon. Alas 3 na, no? Alas 4. Sakto yan. Nag bubungang liwayway. Kerbol na. Yung mga gusto magpalitsyon po, ₱4,000 lang bayad. Hari ko, litsin lang mga litsin sa parang ibubay ka sa buong pas. Ayun yun. Litsin sa registry ko lang. Moro ko mo ka. Gadap ko ba? Calderita, kumulo na. Bistig. Kabila bistig. Puro ka lang. Igato ka lang. Lambot no. Tiglawan pa siya. Pork stick. Ito bro, nangyayari Bistig. ko. Open. Ay, Umor. nangyayari. Nasalaga na ba? Lasaan ko na. Ha? Namiti. Lasa na? Naman. Lasa na sukin. Yan, luto na. Bistig. Darahan mo na yung maruli sa to. Magsasaing na. Umayat ka rin mo. Sinaing. Kadulo. Umayan na sa to. Ito mo. Puro laman. Ako magpagagari pa yan. Tungan si kambing na mantika. Kalderitan lang natitira. Ay, sadak lang ka rin naman. Ito yung dito, napigugasan na ako. Inimbitaran mo kaya si Tuwa? Yan na, tapos na. Ready sa tubig. Kalderita. Try ito gawin ko magtinig ka. Chris, tunog Chris. Ay Chris. Ano to nga di? Muna di? Tapos na magluto. Kakain na. Kakain na. Tulugan na. Ay. Dadali na sa bahay nila. Oh. Hey! Ito na yun sa likod! Mapula na. Alasing ko na. Na malapit na maluto yung lechon. Kami tapos na. Ayan po, tapos may magluto. Bali, nakauwi na ako dito sa bahay. Brown out dito. Brown out.
Kasi yung linya papunta rito, nasabitan. Tapos naputol. Kaya dito sa amin ay brand out. Dito sa bahay. Tulog muna ako. Alas 5 na. Lubat yung cellphone. Antok na ako. Ayun po mga kaparang Jason. Yun nga, yung ginawa ko nga kagabi ay tumulong ako dun sa dun sa kaibigan ko na kinasal. Yun. At dami namin dun na nagtulong-tulong na magluto. Tapos pero nung pagkatay nung din ako nakapunta kasi dito ako sa bahay, nung magluluto na, pumunta na ako dun. Mga nandun mga mag-anak din ni Mrs. Yung mga ibang mga bisita. Natapos kami magluto alas 5 na, lagpas ng alas 5. Tapos umuwi na ako dito sa bahay kasi kumbaga puyat na rin. Yung kakagising ko lang at di pa nga ako naliligo kasi di pa pwedeng magbasa. Pwedeng magbasa ng kasi grabe yung apoy, parang ramdam ko pa nga yung apoy dito sa paa ko. Tapos pupunta ako ulit doon sa may kasal kasi pinapapunta ako doon. Sabi kagabi bumalik na lang daw ako. Yan, pupunta ako doon sa grabe, 700 kilos yung niluto. Bali yung igado, 4 na planggana na stainless. Tapos yung kalderita, 3 planggana. Yung menudo, 3 planggana rin. Tapos 1 planggana na yung pork stick, bistig, yun. Tapos may dinuguan. Dami. Tapos may mga lechong kawali. Yeah, pero marami nagtulong-tulong. Kaya di na ako nakapag-attend nung kasal. Mag-aalas 2 na eh. Yung cellphone ko. Mag-aalas 2 na. Tapos na yung pagpantomina. Naka-premiere ako. 1:30. Pero pupunta pa rin ako dun. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to. Sana panoorin nyo yung pagluluto nung kasal. Sana hanggang matapos. Daming karne. Kakasawa, di pa nga kumakain. Pero may dito, may binigay na sa akin karne. Inulam na nga nila misis eh. Ako di pa kumakain, walang gana. Menudo siya. Dami yan. Bawas na yan, kumain na sila eh. Binigyan. Ayan po. Bye bye. Love you all.